ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, nilibak. Noong panong iyon, nilibak ni Jesus sa mga pinuno ng bayan. Anila, iniligtas niya ang iba. Iligtas naman niya ang ngayon ang kanyang sarili. Kung siya nga ang misiyas, ang hinirang ng Diyos. Nilibak din siya ng mga kawal, nilapitan at inalok ng maasim na alak, sinabi nila, Kung ikaw ang hari ng mga hudiyo, iligtas mo ang iyong sarili. At nakasulat sa ulunan niya sa wikang Griego, Latin at Hebreo, ito ang hari ng mga hudiyo. Tinaya siya ng isa sa mga salaring nakabitin at ang sabi, Hindi ba ikaw ang misiyas? Iligtas mo ang iyong sarili, pati na kami." Ngunit pinagsabihan siya ng kanyang kasama, Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Ikaw man ay pinarurusahan tulad niya. Matuwid lamang na tayo parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito'y walang ginawang masama. At sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako kapag nagahari ka na. Sumagot si Jesus, Sinasabi ko sa iyo, ngayon di isasama kita sa paraiso. Ang mabuting balita na ating kaligtasan, Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Sa buong isang taon ay pinagdiwang natin ang buong buhay ng ating Panginoong Heso Kristo. Mula sa kanyang unang pagdating nang siya ay nagkatawang tao, nang siya ay isinilang, ang Kanyang uh, pagiging uh, full adult, ang Kanyang uh, pagpapakasakit, kamatayan sa krus at buling pagkabuhay, at ang Kanyang pagkakil sa langit. At ngayon, sa pagtatapos ng ating liturgical year, ay ating pinagdiriwang ang Kanyang pagbabalik, ang Kanyang muling pagbabalik. At sa Kanyang pagbabalik, siya'y babalik bilang isang hari, bilang isang hukum. Kaya sa linggong ito, yun ang ating pagninilayan, ang pagiging hari ni Kristo at ang kanyang kaharian. No? Alam niyo mga kapatid, pag pinag-uusapan ang hari, dito naman sa Pilipinas, wala tayong karanasan ng hari. No? Meron siguro nag -hari harian Pero wala tayong karanasan ng pagkakaroon ng hari dahil hindi naman tayo isang monarkiya. Subalit, marami tayong nakikita na o napapanood kung paano nabubuhay ang isang hari at kung paano siya pinagsiserbihan, o pinaglilingkuran ng kanyang mga subject, no? Nakikita natin ang mga hari na malalaki ang mga palasyo, magagara ang trono, may ma mamahaling korona, magagarang kasuotan. Yun ang ating nakikitang hari, no? Sabalit ang ating haring sinasamba ngayon ay kakaiba. Kakaiba. Wala siyang palasyo. No? Wala. Ang totoo, nang siya namatay, hiniram lamang ang kanyang pinaglibingan. No? At siya isinilang sa isang sabsaban. Wala siyang magarang trono sa ang kanyang trono ay ang krus. Wala siyang magarang kasuotan sapagat ang siya hinubaran. Hinubaran. Wala siyang gintong korona sapagat ang kanyang korona ay tinik. No? Tinik. At siya isang kakaibang hari na parito hindi upang paglingkuran. Siya na parito upang maging isang lingkod. At dahil doon yun ang kanyang paanyaya. Sino ang nais sumunod sa akin, kinakailangan handa rin maging isang lingkod. No? So, yun. So, mga kapatid, yun, ito ang hari na ating sinasamba, ang hari na ating pinaglilingkuran. Ngayon ay ating pagnilaya naman ang kanyang paghari. Sa mga nagdaan kong mga Sunday, sabi ko, si Kristo ay ang Diyos, ay pag-ibig ng Dios siyang pag-ibig na nagatawang tao. At dahil siya ay pag-ibig ng Diyos, ang kanyang paghahari ay paghahari ng pag-ibig. At saan nga ba nagahari ang pag-ibig? Hindi naman sa palasyo, hindi naman sa gusali. Ang pag-ibig ay nagahari sa ating puso. No? Kaya wag nyo nang hanapin yung kaharian ng Diyos. Dahil dapat ang kaharian ng Diyos nasa ating puso. Ang paghahari ng pag-ibig ni Kristo ay nangyayari sa ating puso no? Kaya yan ngayon na ating susuriin natin ngayon na ating sarili. Sapagkat ang paghahari ng Diyos ay mayroon ding mga palatandaan. Ma ma maaari nating tukuyin at malaman kung naghahari na si Kristo sa atin. No, ang kanyang kaharian ay may apat na haligi. So tingnan natin ha, magiging checklist natin itong apat na haliging ito ng kanyang paghahari. Unang-una, love pag-ibig. Ikalawa, truth or katotohanan. Pangatlo, justice o katarungan. At pang peace, kapayapaan. So itong apat, ito yung apat na basic na pangunahing ahaligi ng kaharian ni Kristo. Siyempre, unang-una ay love, pag-ibig. Okay? Suriin natin Nagahari ba ang pag-ibig ni Kristo sa atin? Ano yung mga manifestation? Madali tayong umunawa, madali tayong magpatawad, hindi tayo nagtatanim ng galit. At kaya nating magmahal na hindi selective, kundi inclusive. Kaya nating magmahal maging kaaway. O ano, check ba? Check ba yun? Pangalawa, katotohanan. Ang taong pinaghaharian ng katotohanan, hindi agad-agad naniniwala sa sabi-sabi. Lalo pa nga sa panahon natin ngayon, grabe ang fake news. May mga taong yun ang trabaho ang gumawa ng fake news para manira ng kapwa o para manira ng kalaban. Kaya po ngayon, ang katotohanan, hindi basta-basta nakikita. Maraming mga tao itinatago ang katotohanan. Ang katotohanan ngayon, hahanapin mo. Hahanapin mo. At hindi madaling maghanap. Kailangan merong kang, merong kang ano, no? parang ilaw. Sapagkat ang katotohanan ngayon, itinatago. Kailangan may ilaw ka. O sino magiging ilaw mo? si Kristo sa siya ang katotohanan. Lumapit ka sa ilaw, makikita mo ang katotohanan. Ganun yun. Okay? Pangatlo, katarungan. Kung nagahari sa atin ang katarungan, simple lang. Huwag kang kukuha ng di sa'yo. Diba? Ibigay mo yung nararapat para sa kapwa mo. O simple, Huwag kang manggugulang. Huwag kang mangloloko. Huwag kang manglalamang ng kapwa. Di ba? Simple. Pero hindi ganun kadali. Di ba? Alam naman natin ngayon. Number one problem ng bansa natin ay korupsyon. Plunder. Pagnanakaw. Di ba? Simple lang yun eh. Magbayad ka ng buwis mo. O, di ba? May mga taong hindi nagbabayad ng buwis. Kataruman. Ang apat, kapayapaan. Alam niyo mga kapatid, ang kapayapaan ay hindi nangahulog ang wala kang problema. Hindi ganun. Hindi nga, ibig sabihin wala kang problema. Ang kapayapaan ay hindi uh, kagagawa ng, hindi ito dulot ng mga nasa paligid mo. Ang kapayapaan ni Kristo ay galing sa puso. Kahit na ika'y napapaligiran ng katakot-takot na problema, ay maari pa rin maghari ang kapayapaan. At ito'y mararamdaman mo sa pagiging panatag. Sa English, serene, serenity. You still feel the serenity even in the midst of so many tribulations so many problems, serenity can still happen. Mararamdaman, mararamdaman mo ito. Kaya kita mo nung si Kristo, pinapako na sa krus, pero you can still feel and see the serenity in Jesus. No? Kapanatagan, you are panatag. Panatag ka dahil alam mong nasa panig ka ni Kristo. Panatag ka sapagkat nasa iyo si Kristo. Yun ganong klase ng kapayapaan ang nagiging bunga ng paghahari ni Kristo. So, yun. Apat. Ano, check ba? Ilan ang check nyo? Apat ba? Abay, pag apat ang check nyo, ay eh, masasabi na ninyo na heaven is already in your heart. Kung natatandaan nyo, ilang Sunday ko nang paulit-ulit na sinasabi, Heaven is here but not yet. Ulitin nyo. Heaven is here but not yet. Ulitin nyo oh. Okay, anong paliwanag ko? Kung nais nating mapabilang sa pinag ni Kristo, kinakailangan dito sa lupa, nagsisimula na. Hindi pwedeng pag namatay ka, saka mag magsisimula. No, that will not happen. Pag hindi nagsimula ang pag ni Kristo dito sa lupa, huwag ka nang umasa pa na makakapasok ka sa pakaharian ni Kristo. Dapat dito pa lamang. Your first step towards the kingdom of God happens here. You need to make the first move, the first step here. And nobody else can make that step for you but yourself. Sabagat tayo ay tinatawag ng Panginoon one by one. At tayo rin ay tutugon sa Panginoon one by one din. Hindi mo pwedeng isagot yung iba. Lord, sagot ko na siya, hindi eh. Tayo mismo, ito'y personal na tawag, personal din na pagtugon. Kaya hindi pwedeng isimba mo na lang ako. Pagdasal mo na lang ako. Tapos ikaw, hindi ka man nagsisimba, hindi ko nagdadasal. Hindi pwede yun. Kinakailangan sa iyo ng gagaling, ikaw mismo. Ang pananampalataya, isang personal na pagtugon, sa personal na paanyaya ng Panginoon. It is so personal. Ikaw mismo. Kaya hindi natin pwede itong dayain. No? Ikaw mismo. Kaya suriin natin ating sarili. Pagkat alam naman natin, we still have a long, long, long way to go. Napakarami pa nating dapat baguhin sa ating sarili. So habang tayo may panahon pa, gawin na natin yung magagawa natin. Sapagkat alam naman natin, sabi rin ng Panginoon, darating ang kamatayan sa atin sa hindi natin inaasahan, sa pano hindi natin inaasahan. Kaya habang tayo may panahon pa, ayusin natin na ating sarili, ayusin natin na ating buhay, upang sa ganon, tunay na maging makabuluhan ang ating paghahari, ang paghahari ni Kristo sa atin. At kayo po ay aking inaanyayahan sa ko na ito, sapagkat ngayon nga ay pagdiriwang natin ng paghahari ni Kristo. Mamaya po, um, alas 12 ng tanghali, may misa tayo sa chapel ng Lamar, tapos merong motorcade. Kung, dada, nito sa inyong lansangan, abangan po ninyo. Maglagay po kayo ng mga larawan ng Kristong Hari. Maglag, magsindi ng kandila. At pag dumaan sa inyong harapan, luluhod po tayo. No? At pagdating dito ng... Uh, no? Kung online man ay manood kayo sa online, makiisa po tayo sa ang doon yung consecration to Christ the King. No? Consecration to Christ the King. Itatalaga natin ang ating sarili kay Kristong Hari. Sabalit ang, ang pagtatalagang ito ay magiging isang palabas lamang kung hindi mo muna tatalikuran ang iyong sarili, ay ang iyong kasalanan at mga ngako kay Kristo na magbabagong buhay at susunod sa kanyang kalooban. Magsitayo pong lahat.